Ilonggo! Yeah, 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 yeah! Hello, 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 hello. Ayan, shout out mga kauragon. Andito po kami ngayon sa isang swab testing. At nagpapaantay din po ako mga kauragon at ng aking kasama, yung tiyuin ko at saka yung asawa ng tito ko. Dahil po magiging requirements namin sa aming lalakbay patungo sa aming paruroonan mga kauragon. Kami po ay uuwi ng province mga kauragon. At kailangan namin na kumuha ng mga papers para ipakita sa mga dadaanan naming mga checkpoint. Para legal po tayong babiyahe mga kauragon. Susubukan po namin mga kauragon na bumiyahe dahil nga sa kadahilan ng mga kauragon, yung lola namin sa kasamaang palad mga kauragon, malungkot na balita at siya po ay pumanaw na mga kauragon. Kaya kami uuwi ng probinsya para sila masilayan sa huling sandali ng aking mahal na lola. At siya po ang nagpalaki sa akin, siya po ang nakagisnan ko nung ako'y nagkaisip. Kaya importante sa akin mga kauragon na umuwi sa amin sa probinsya. Samahan niyo ako mga kauragon sa aming paglalakbay. Pagkatapos namin dito mga kauragon, kami ay babalik sa Cavite para mag-prepare para bumiyahe na papunta ng Bicol. Bicol po ang punta namin mga kauragon, biyaheng Bicol po tayo. Kaya samahan nyo kami mga kauragon, update at abang-abang lang kayo mga kauragon sa mga daraan na namin ng mga lugar. At kung magkaroon tayo ng pagkakataon makapag-vlog, iba-vlog po natin mga kauragon. For the meantime mga kauragon, abang-abang lang po tayo at abangan nyo ang pagbiyahe namin ng Bicol mga kauragon. Bye-bye muna mga kauragon, update, abang-abang po tayo mga kauragon. Bye-bye! Yun mga kauragon, tapos na kami. Nakuha na namin ang result. Thank you Lord. At tayo po ay negative. All the way tayo negative. Even I'm Lourdes powder. So ngayon ay babalik na kami mga kauragon sa aming Even Lourdes powder. Cavite. I welcome to your barrio to organize the Queen. Magpre-prepare po kami para sa paglalakbay namin sa Bicol. Biyaheng Bicol po tayo mga kauragon. Samahan nyo kami. Kasama ko po ang aking tiyuin na mayaman pa sa kanyang amo. At ang aking tita, ang asawa ng aking tito, Tito Bert. Abang-abang kayo mga kauragon sa biyahe namin ng Bicol. At makikita natin ang magandang tanawin sa ating mga daraanan. For the meantime mga kauragon, bye-bye muna. Bye-bye. Kumain na kayo? Ako hindi pa. Tapos na? Kumain ka natin. Yun lang. Sabi na! Ang bahay ng tita ko. Nakakawa naman. Ano? Bubong. Sana may tumulong sa kanya. Namang gutom.
Yun nga mga kaurago, nandito ng aking titang sinasabi sa inyo na matagal ko nang Marunong mag-register. Patay tayo dyan ba? Oo, doon. Kaya mo siya. kanan din. Magaling mag-operate. Ang gusto kong matagal ko nang sinasabi sa inyo. Pa-charge ka ba? Oo. Umaya na. Yung may blue na yun ang kubo-kubo. Baba mo ako sandali. Baka nandiyan pa sila. Okay, yung tita kong matagal ko nang hindi nakita ko na. Alam mo natin na nakapasok na kami doon sa may inyo noon. Okay. Ano po yung center ko? Hindi yan May center. dinaanan lang yung tita ko mga kauragon. Di pa kami nakakaalis Di pa kami nakakaalis papuntang Bicol mga kauragon. Sinundo ko yung tita ko dito sa Cavite Stanza. At nagpaalam pa doon sa kanyang mga superior. Tapos dadaanan namin yung isang dito namin. Babay po ni Kama ka? Babay! Babay Mama Lola ha? Babay Mama Lola! Alin na latyo ha? Babay! Love you! Ito na. Dito na kami. Saan na yun? Basura. Kanan tayo ulit dito. Yan, yan. Tapos Tapos doon na. dito. Doon na. Saan? Doon. Ah, dito. Sa likod. Dali-dali ka hanapin. Baka Nalito na ako mga kauragon. makaulago. Ito. Yan tita ko na gusto kong tulungan noon pa. Yung sinasabi ko sa inyo. Yung mga gusto mag-sponsor diyan sa kanyang bahay. Eh, dapat yung Kinuhanan ko anak mo na- sana pwede. Yung kaso, hindi naman Kinahanan pwede. ko ng Wala. video link ng konti yung bahay niya. Para sakaling mayroong gustong mag-sponsor diyan mga kauragon. Binibigyan na nga ako ng yero ng isang konsal. Di ko tinanggap. Baka may kapalit Nang? ng yero. Ayaw ko. Ay, yung kapitan namin nandiyan ang bahay. So, Ito mo lang naman natin. maski na. Ayaw ko. Kasi, siyempre, pag may hawak ang tao, mamaya, may kapalit. Mahirap. Ngayon yun, naglalaylo. Kaya wala masyadong tao doon. Naglalaylo kasi, kala nila, binili na kami ng dato. Hindi, yung sa akin naman ay yung mga kaibigan nating mga subscribers na mga YouTuber, mga OFW na Oo nga. may mga Binidyohan mo yung bahay ko, butas. binidyohan ko yung bahay mo kasi Grabe ka talaga. matagal kinang gustong puntahan ngunit sapagkat datapwat. Latap pa. Makati ang aking allergy. So yun yung mga karagon, abang-abang lang tayo, mamaya tayo ulit. Parang nadala ko ang susi ng bahay. Parang nadala ko ang susi ng bahay, di ba? Babiyahe ako papuntang Kawit naman mga karagon. Tapos galing kami ng Tansa. Pagkatapos namin ng Tansa, punta kami ng Kawit. May aantayin kami ng konti mga karagon. Tapos ayun, largan na kami papuntang Bicol mga karagon. Abang-abang! See you on Bicol! Bye-bye! Yun mga karagon, nandito na kami ngayon sa Kawit. Ayan. Naantay namin yung yung kabayo ko. Naantay namin yung isa naming kasamahan para makaalis na kami. So yun mga update ko, paalis na kami rito sa Kawit, Santa Isabel, Kawit, Cavite po kami mga kauragon. Mamaya update ko kayo mga kauragon. Bye! Pala? Yo! Good morning mga kauragon! Inumaga na kung di na ako nakapag-vlog kanina ng kami mga kauragon. At kanina at napakalakas ng ulan dito sa Norte. papuntang south. Papuntang south. No, ayan ang tiyuhin ko. Yan si Boy Tulis. What's up mga katulis? Mga Tulis, may YouTube channel na siya, YouTube.
Comment down below! Ano nung YouTube channel mo? Jubandos Vlog! Juban, Subscribe! baka nag-comment ka na nung isang ano sa kay ano Jubandos Vlog kay ano, BL Code. Ayan. Shout out nga pala kay BL Code at kay Angles Vlog. Morning, good morning! Ayan, good morning daw. At nandito na kami ngayon sa Camarines Sur. Pupunta namin ang tutulungan namin ngayon. May project kaming ano doon bukod pero totoo lang yung lola namin kasi aray ko. Yung lola namin mga Kauragon, nakakalungkot man ibalita, pahinga na ang lola namin. Kaya kami umuwi ng probinsya mga Kauragon. At dalawang sasakyan kami mga Kauragon. Ayun yung tita ko. Hi! Yung tita ko po, yan ang project namin na gusto namin ilapit sa inyo mga Kauragon. Si Tita Cho. Ayan mga Kauragon. Pakita ko sa inyo mga Kauragon ang itsura ng daan namin ngayon sa papuntang Bicol. Kaya harap ko lang yung camera mga Yung mga Kauragon. pinsan mo, hindi mo binanggit. Nandiyan sa Mga Kauragon. Ayan mga Kauragon, ang sitwasyon namin dito ay malikot masyado mga Kauragon. Nakita yung ano ni Boy Tulis, yung sombrero niya. Ayan, hawak ko lang kasi mga Kauragon yung hawak ko lang kasi yung cellphone mga Kauragon. Wala akong tripod, mahirap lang tayong vlogger mga Kauragon. Baka yung mga gustong mag-sponsor dyan mga Kauragon, kahit GoPro lang. Ay! Joke lang mga Kauragon, pero kung totohanin wala ang problema. Ayan si Boy Tulis mga Kauragon. What's up mga? Ayan, may bago siya, may YouTube channel na siya. Mag-drive ka na muna. Ayan. Ayan po mga Kauragon yung nasa unahan namin. Tulungan natin ang mga hindi tulis. Ayan mga Kauragon. Yan yung tiyuin kong isa, si Joe Blandi. Ayan, nasa unahan mga Kauragon. Babaerong biyahero. Ayan, dapat ang pangalan yan, babaerong biyahero. Ayan yung tiyuin kong yan, yung nagdadrive dyan sa Inuban na yan. Dalawang sasakyan kami mga Kauragon. Pasensya na kayo mga Kauragon, medyo pasmado yata ang aking kamay at lumba-lumba ang nangyayari sa vlog natin mga Kauragon. So mga Kauragon, update ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon sa aming lugar. At ipapakita ko ang lugar namin sa inyo mga Kauragon. At may nasagasaang manok mga Kauragon. Umiwas, iitik pala. Hindi pala manok mga Kauragon, pato pala. Ayan. Ay kadami naman pato din eh. Ayan, nasalpo ka na. Ayan, kadaming pato, manok. Ayan na. Oh my goodness. Natangay sa ilalim. Oo. Nadalo, nabalatan. Oo. Ayan, actual na actual mga Kauragon. Nakita nyo? Sinagasaan ng ban na yun. Pagbagsak, iihawi na lang. Nabalatan mga Kauragon. Oo, nabidyoan ko nga. Ano yung ban na yun? Kasi nagmamadali yan mga Kauragon. Muntik madama yung sasakyan namin at yung isa kong tiyuin. So, keep safe mga Katulik ha. At biyahirong babaero. Babaerong biyahero. Ingat sa pag-drive. Keep safe ha. Okay mga Kauragon, update mamaya. Balikan ko kayo mamaya. Bye-bye. Matutulog ako ng istorbo na. Sus! Balik ka dyan! Ate nandiyan nalilabas ko na yung pagkain. Adobo. Ayoko na. Busog na. Nagkape na. Huwag ka muna masyadong iiyak dahil hindi pa tayo masyadong nakatulog ha. Hindi naman ako iiyak eh. Kontrolin mo muna Let's iiyak mo. go mga Kauragon. Ayan, recorded na. Kontrolin mo muna ang iyak mo at wala tayong budget. Naga na ba ito? Ano kung gusto mo, labasan ko ng ID? Ha? Kapalik na tayo ng bagtas. Baka nanukutan ako ng jeep ako eh. Baka nanukutan ako ng jeep. 5, 6,
70. Hindi sa akin kanina na ako. Kulay na lang. Hindi sana ako ng Pringles. Ang daming si Chirya sa likod. Ano ka man ate? Pringles yun. Kulay ka ng Pringles. Sa 6 years old ka na. Mga Pringles ka pa. Si ate. Diyos ko naman, lula na. Kaya di ka na para Pringles ta. 6 years Kaya old na na. lula na yun eh. Kaya nga Pringles ka pa ng Pringles. Mamaya ma-infection ka. Ano? Ma-infection. Mantig yun sa akin. Sa Pringles ng Pringles. Tingel. Pringles. Ano na yun, bago makaano sa kasi gusto na yun, ako mag-drive. Si Mary Jane. Ma-LD na ako. Ay, Quarantine kasi pala. Kaya nga. Si Tita Gary ko ba? Gusto mo? Kung naman yan yung t-shirt ko lingkod baya, kami hindi tayo pinapasok, ewan ko. reporter ka mo. Ano kailangan ID daw? Wala. Ito, pakita mo. Yun, yung ano pa rin oh. Pero meron daw doon na ano tawag doon? Sabi ni Tito Blan mo? Meron ako. Sabi ni Tito